mga kabayan, welcome to my YouTube channel, Kubi Cooking Vlogs. Ngayon po magluluto po tayo ng sweet and sour lapu-lapu. Ito po yung mga ingredients natin. Gagamit po tayo ng carrots na shredded po. Mayroon tayong bell pepper. Mayroon tayong mangga para kakaiba yung sweet and sour natin. Tsaka mayroon tayong cucumber. Gagamit din tayo ng tomato, ketchup. Meron tayong suka, sugar. Gagamit tayong patis para sa marination natin sa lapu-lapu mamaya. Hindi natin makakalimutan yung cornstarch para pag nagpirito tayo, burburan po natin yung lapu-lapu. Ito na po yung lapu-lapu, bali nalinisan na po namin. Nabunlis na po, tinanggal namin yung buto. Ito po. Ayan po. Sa hindi po pa nakasubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment, tsaka huwag niyong kalimutan po magpindot sa notification bell para updated kayo sa susunod kong mga video. Tara po mga kabayan, mag-start na po tayo magluto.
crossfire.